So hello guys. Yan. Last week isang video lang yung nagawa ko. I was hoping I would be able to post more, but I was a bit busy. Busy kasi preparing tayo ngayon for Comic Con Grande, which will be happening on November 23 and 24. That's Saturday and Sunday. Busy kasi yun nga, I need to do yung collaterals for Comic Con, and I need to finish din yung comics na ilalabas ko for that event, which is yung mga huling awit ng Digmaan issue 2. Hopefully mailabas siya. Right now we're still at, sabi natin, 80% finished. Hopefully one of the artists will be able to finish yung chapter na ating ilalabas. So usapang comics tayo ulit. Isa pa sa mga tinatanong usually sa akin na hindi ko naman nasasagot ng tama ay yung progression or yung journey nung comics ko, specifically yung mas longer running kong title, which is yung Digmaang Salinlahi. So right here, ayan, makikita nyo, meron tayong brief history of paano nga ba nagsimula itong indie title ko na Digmaang Salinlahi. So, okay, simula tayo sa pinakasimula nitong ating indie journey, kumbaga. Nagsimula ang Digmaang Salinlahi bilang isang title na iba yung pamagat. Ang pamagat niya dati, minsan ako'y nanaginip. Tapos kung makikita nyo, yung trade dress na ginagamit ko ay hindi pa yung sa 0.0. Inimbento ko lang to. Para kunyari, meron akong sariling grupo, may sarili akong papublish ng gawa ko. Pero wala talaga ibig sabihin to. Ang dating ginagamit kong kunyaring publisher ay Pincel with an exclamation point. So nagsimula siya bilang minsan ako'y nanaginip. Ayan. Kita ba? Ayan. Itong cover na to, di ako nag-drawing yan. Ang nag-drawing nito ay si Joseph Villegas, isa sa mga college classmates ko. Nagsimula yung minsan bilang thesis ko in college. I was taking up advertising arts. Yeah, fine arts major in advertising arts. Anyway, as part of yung research for yung thesis ko, I made a preview of yung comics ko, which will be, kasi book design yung gagawin kong thesis. Preview nung thesis ko, well, pasensya na kayo, maingay yung mga pusa sa taas ng bubong. Anyway, yung itong comics na to ay ginamit ko for surveys. In return for answering my survey questions, I gave them a copy of this comic book. Tapos, ang sample study ko nun would be high school students. 13 to 16 years old or 13 to 18 years old. Kalimutan ko na. But I made around 300 copies of this and gave this around to mga schools around nung area namin, with the help of
ang uso pa noon na medyo social media platform would be, for artists, would be DeviantArt. And if you've been following me, or if you know me for that long, you know na yung Deviant handle ko is Minsan, which is derived from this comic book. So, nung una, ang Digmaang Salinlahi is more of a, mahilig ako magsulat ng mga mahabang welcome notes dati. Tapos, yung Minsan sa Panaginip is actually a love story. Well, no, hindi siya love story. More on, may guy na nabasted, tapos meron pala siyang supernatural powers at napunta siya sa, or meron siyang, basta ganun, basta may love story involved. So, yung preview na una ko pinakita, wala sa gubat. Makikita nyo, yan. Tungkol siya sa breakup niya with yung kanyang girlfriend. Then, ayan, ako yung nag-drawing nito. So, kung nagtatanong din kayo kung ba't hindi ako nagdo-drawing ng comics ko, kasi ganito yung itsura pag ako yung nag-drawing. Ayan. Ayan, laki ng paa. Pangit ang mga kamay. So, walang nawala yung mga background. Tapos, emo, ganyan. Tapos, stop. Biglang naging fantasy. Parang, tinamad na ako magsulat about yung breakups. Okay. So, around that time din, nagkaroon nung, eto, yung first na C3Con. Ito yung kanilang program, participants portfolio program giveaway during that time. At meron silang independent, meron ba nakasulat dito? Wala, ano talaga to? Ay, maganda rin tong actually tingnan someday. Pakita ko sa inyo to someday. So yun nga, nagkaroon ng C3Con, tapos sumali ako sa independent comics creation contest nila. Ang sinali ko noon is yung, kung ito yung Kabanata 1, yung Kabanata 2. Ayan. Ako yung nag-drawing ng cover na to. Rip-off to ng isang cover ng Witch. Sa pagkakaalala ko. So yan. Pinsel pa rin ako nyan. Ang ibig sabihin lang nyan is hindi ko pa nakikilala yung mga tiga 0.0 at this time. Pero dun sa event na yun, sa C3Con, doon ko sila makikilala. So ito yung ating, tapos unlike yung first one, ang setting na niya kaagad ay sa may mahiwagang mundo ng Kahimanawari. Tapos yan, ito drawing ko yan. Ito drawing to ng classmate ko, si Carlo Cruz. Kung babasa kayo ng Comics, kasali siya doon. Ito rin, page 3. Tapos ito drawing ko na to ulit. Ayan. Yeah. Kung mapapansin nyo, sobrang ko nito, influenced by Battle Chasers, si Pat Lee, Warlands, yan, ganyan. Ayan, ang daming sinasabi. Ayan, drawing ko. Ayan, balik na naman siya dun sa may, tapos may pahabol na panaginip na. So, yun yung minsan ako panaginip. Minsan ako ay nanaginip pala. So, ayan pala. Meron ako nito. Ito yung thesis. Well, thesis prototype. Ayan, minsan. So, according dun sa thesis ko, ano siya? Published by Culture Crash. Which is funny kasi after this, nag-apply ako as a staffer for Culture Crash. And isa yun sa mga first jobs ko. So, this one is a black and white version nun. I gave this to my girlfriend then, now wife, na si Sherry. So, itong actually mga copies na to are her copies. Yan, medyo glossy to. So, compilation to ng 1 and 2.
At kinulayan siya. Ayan. Makikita niyo na naman yung mga pangit na drawing. Ayan. May mga drawing ng mga classmates ko. Tapos merong Rurouni Kenshin stuff na ni-rip off ko. Ayan. So this was yung very first ever comics na natapos ko. And I use the word na natapos very loosely kasi as far as I'm concerned dito tapos. Tapos meron pa tayong ayan, ano naman to, ginaya ko yung layout ni Ilog dun sa kanilang compilation. Parang character guide. Ayan, may profile. Tapos, kunyari may preview ng mga bagong pages. Ayan, to Sherry. Okay. So, yun yung first step ng journey ng comics ko. As I said, naging staffer ako ng Culture Crash. Tapos, I got involved then with other comics group. Tapos, when I joined Blitzworks, which eventually turned into Mangaholics, and eventually turned into Gunship Revolution, if you're familiar with them. Pinakilala nila ako sa isang artist na magbabago nung tinatahak ng Minsan Ako'y Nanaginip. So, dati, before siya naging Digmaang Salinlahi, humaba lang yung title niya. Minsan Ako'y Nanaginip. Minsan sa Panaginip, Digmaang Salinlahi. Ayan. Tapos itong cover na, ito yung pinaka first version nitong first issue nitong Digmaang Salinlahi, na ang cover ay ginawa ni Ilog, ni taga-Ilog ng Culture Crash. Ang nagkulay ay si Jerry, kaklase ni Keso, yung nag-drawing nitong issue na to. Ayan. Hindi, ako yung nag-drawing nitong dalawa. Tapos, yan. Ito rin. Ayan. Nung time na yun, sinusubukan ko pa talaga mag-drawing. Pero, eventually, tinigil ko na rin. So, yan. Ito yung original nun. Pati yung tones nito is yung original version ng tones, which was, na ako yung gumawa. Dots talaga. Tsaka sobrang liit nito compared to do sa mga magiging sunod na issues. Maliit to. During that time kasi medyo mahal magpa-photocopy. Iba yung price ng long sa short. So, gusto ko yung size ng Culture Crash, which is like almost like a squarish type size na digest size. Hindi nga siya proportional dun sa usual na digest size. So, ginawa ko proportional dun. So, medyo weird na maliit siya. Point of comparison dun sa magiging bagong mga issues. Ayan. Ganyan siya kaliit. Sorry, nag-aanim. Ayan. So, ayan. Ito yung first issue. Gawa ni Keso. Tapos yung second issue naman ay ito. Gawa to ni, ang artist naman nito ay si Gabriel de la Cruz. At ano siya, classmate ko nung college din. Ako yung nagkulay nito. Isa tong spread na cover. Ayan. Actually, cover lang to. Wala akong mahanap na copy nung original na issue 2 anywhere here. Or must be somewhere sa mas deeper boxes. So, yan. Ito yung issue 2. Tapos, nung issue 3 naman, by this time, this one came out 2000. Ayan. Ayan. Very important to pag gumagawa kayo ng comics para alam nyo yung
points nyo in yung meron kayong archive kung kailan nyo ginawa. Ilagay nyo kung anong year nyo ginawa dun mismo sa publication. So, 2004 to lumabas. Meaning, mas nauna pa pala to sa Comic-Con. I always thought na magkasing edad sila ni Comic-Con. But Comic-Con started 2005 and 2004, naglabas ako ng comics. I do not remember kung saan ko ito nilabas. Probably sa UP Ame. Sa UP Ame. Tapos, anong year to? 2005, ito na yung una kong nilabas sa Comic-Con. Issue 3 ng Digmaang Salinlahi, minsan sa panaginip. By this time, nag-work na ako for Seven Seas Entertainment, isang American manga, original English manga publisher. So, marami akong nakakatrabahong magagaling na mga manga artist. Isa doon ay dito, ako nag-drawing nito. So, ito pala. Yan, ako nag-drawing yan. Ay Mr. Jomar Soriano. So, ito yung original version nung issue 3. Napakaganda nitong issue na to. Dahil ang galing talaga ni Jomar. Ayan. So, kung pansin nyo, hindi siya toned. Magiging recurring theme sa Digmaang Salinlahi na naglalabas ako ng versions na hindi tapos para lang mailabas para sa isang event or para sa isang So, ito yung pinaka first na issue 3 nilabas ko. Walang tones at ayan, marami akong mga gift art from mga magagaling na artist. Si Mogs, Komipa, Ladyfish, ito gawa ni Taga-Ilog, si Nels, si Marvin ng Atomic Underground, ganda. Yan. Tapos may comic strip yung girlfriend ko doon about kung paano ko ginagawa yung comics. So yung turning point na is yung year to? 2006, second na Comic-Con. Nung time na yun, medyo meron na akong budget. So, ito yung first ever try ko na mag-offset. Offset yung maramihan. Actually, marami pa rin to eh. So, siguro mamimigay ako nito sa November Comic-Con. Kung madaan kayo sa table ko, bigyan ko kayong copy nito. Kasi hanggang ngayon, marami pang copy nito sa bahay. Ayan. Issue 4. Bago pala tayo mag-move on dyan. After the first 3 issues, nahihirapan na akong i-reprint yung mga photocopied versions. So, ang ginawa ko is gumawa ako ng isa mga compilations. Compilation ito ng 1 to 3. Tapos, sobrang swerte ko, nakahingi din ako. Well, actually, commission to. Tapos, commission to. Tapos, pinaunlakan naman ako ni Mr. Stephen Segovia. So, si Mr. Stephen Segovia, yung nag-drawing ng cover na to. Compilation to nung, ayan, kung mapapansin nyo, ayan, buksan natin. May map. Ayan. Ang nakakatawa dito, itong version na to, itong white version na to, ako lang yung nag-bind nito. Tapos ilan lang yung ginawa ko nito, siguro 10. Ayan. Ayan. Tapos may mga character bios. Ayan. Tapos, yan. Ito yung issue 2. Art na issue 2. Gawa ni Gabe. Tapos yan, kung titingnan yung issue 3 dito, may tones na siya. Yung tones nito gawa ni Mr. Armando Roy Canlas. Kawork ko din dati sa 70s. At kawork ko pa rin hanggang ngayon. Yan.
ito yung do-it-yourself version. So, most of the pages here are photocopied pa rin. Tapos, digital print yung cover. Medyo mahal pa nun yung digital print. So, kung ngayon, nasa 15 pesos siya. Around that time, mga nasa 45 pesos isang cover. So, mahal to. Mahal tong production na to. Tapos, yun nga. 2006, second Comic Con, nag offset. Si Gabriel de la Cruz ulit, si Gabe ulit yung artist. Yan. Kung makikita niyo, mas maganda yung production, yung reproduction ng artworks dito. Kasi nga, offset siya. Sorry, humihikab ako. Medyo kulang pa sa tulog. So, yan. Tapos, issue 5. Ang year naman nito ay 2007. So, kung mapapansin nyo, every year, isang comics lang yung nalalabas ko nun. Yun yung parang downside ng wala ka talagang publisher. Tapos, ang habol mo lang is maglabas sa event. So, 2007, naglabas ulit ako ng comics. Artwork naman nito ay kasama si Miss Joanna Tino. Butihing May Bahay ni Taga-Ilog. Comics creator din in her own right. Cresci Prophecies. Cresci Prophecies ng Point Zero. Ayan. Flashback scene. At ulit, si Mr. Jomar Soriano ulit. Ayan. Okay. So, around this time din, medyo nahirapan na rin ako mag-produce nito manually. Nag-print ako ng compilation nung tatlo using the same cover. Offset din. Compiling the three. Tapos, ang bago naman dito, may mga bagong pages. Like this one. By this time din kasi by issue 6 na isip ko na ang daming butas nung kwento ko. So naglalagay ako ng mga chapters na nangyari supposed to be before nung mga pangyayari dun sa 1 to 3 hanggang 6. Ayan. Kasi bago na ulit yung toning nito. Mahirap kasi reproduce yung sa maliit kasi ang ginamit talaga doon is yung dotted na mga tones. Tapos pag binlow up mo siya, mag-moray siya. So, nire-tone na lang lahat. Tapos, sinubukan din ni Keso na i-redraw yung issue 2 para mas maging uniformed yung art. Pero hindi naman namin natapos ulit. Tapos ginamit ko pa rin yung pages ni Gabe. Pero dinagdagan ng ilang, ayan, may mga bagong pages to. At may bago siyang chapter. Ayun nga, tulad na sabi ko, nagsisingit ako ng mga chapters na kailangan para i-push yung story forward, mga flashbacks at mga explanation about yung mga motivations ng characters. And so, nadadagdagan yung mga chapters nito. Nagprint ako nito ng 1,000 copies. Wala na nito. Itong copy na to na hawak ko is copy nga ng wife ko. Wala na ako mismong copy nito. So, yan. 2006. Anong year to? 2006 din to. Or namali ako siguro ng... This is 2007. Imposibleng 2006 to. So, 2008 to malamang. At nagkamali at hindi ko lang napalitan yung date. Okay.
Ang nag-art naman nito ay si Franklin Nuano. Isa siya sa mga nag-work dati sa Manga Mania, Extreme Manga Mania ng Questor. Tapos, naging friend ko siya. I'd like to say kung sino yun. Kasi idol niya ata si Keso or something. Hindi ko alam. Hindi ko na matandaan. Basta nagkakilala kami ni Franklin around this time. Tapos, na-commission ko siya na gumawa nitong comics na to. Ayan. Sobrang action siya mag-drawing at sobrang medyo well-endowed yung mga characters. Sobrang mga muscular. Parang udon. Which is yung same din sense of aesthetics na gusto ko talaga for Digmaang Salinlahi. Ito yung last na offset book ng Digmaang Salinlahi around that time.